morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Kadis. June 22, 2025. Time check is brought to you by 8:30. Ngayon, it's Monday. What a wonderful day. So, hapag kaya na, last batch kita. Ma'am Aura Tumol, amoton head teacher din niya barangay Lapay. So, nakagsarit kit. Para na iyo ha. Di man, red. Para pag-uuran, bingan yan ang pag-uuli. Ha? You welcome. Ikaw. Baratuhon lainin, pero magagamitan. Okay. Payong. Baratuhon lang yung payong, pero herote ha, Roslyn ha. Burutanin tubig. May tugup. Elementary school. Tikang ito na natin sangkay Jurassic Park ha. Thank you. Adi niyo mo. Wow, thank you. Hindi mo nala. Burutanin itong tubig ha. Tagalog ka. Kumakain ka ng salitang ugat. Kumakain ka ng salitang ugat. Kumakain ka ng salitang ugat. Hindi, okay. Ako bungang araw. Ako bungang araw. Nakagsarit kita din Barangay Lapay. Barangay Lapay. Nakagsarit kita din Barangay Lapay Elementary School. Under ininiya ito na Tanawan 2 District. Oo, pinaagi kan Ma'am Aurora Ma'am Aura amo na. Ma'am Aura Tumol, amoton head teacher din niya barangay Lapay. So nakagsarit kita may danira din ni 84 pupils, kinder to grade 6, multi-grade mamay kala tutulo ito nga room. Grabe upat ira teacher, tapos from kinder to grade 6 multi. So aminin papakita ta iyo an video. Good morning, visitor. Good morning, visitor. Siya isang kay Tonyo. Come here. Ano yung name? Hansel. Ha? Hansel. Hansel. Ikaw? Ano yung name? Maika. Maika, may daging papahataga iyo. Atong sang kaya kuan Jurassic Park. Dilayan na paminsyon. Okay. So para na iyo ha. Di man red. Para pag-uuran, bingan yan ang pag-uuli. Ha? You welcome. Ikaw. Welcome. Picture ka mo nga di. Okay. You're welcome. You're welcome. Adi nagtutor kami Ma'am Aura Tumol. Amit head din hi. Good morning. Kani mga sangkay, mga future yung abogado, architect. Ano yung ngaran? Jake. Ha? Jake. Jake, ikaw. JB. Magsangkay na kita, tika niya na ha. May dayo din papatag na itong sangkay, taga Jurassic Park. Burot kay di relayan na pakuan, napangaran. Inimburtangan inin tubig, ha? Butangin niyo yung tubig ha, pag susulod niyo ha. Baratuhon lainin, pero magagamitan. Ha? Okay. Okay, thank you. Eskwela mo pa ha, mga abogado baya ka mo ha. Ito. Oo. Dili kita nasabot it panahon. Children, we have a visitor. What are you going to say to my visitor? Good morning, visitors. Welcome. You're welcome. Oh, thank you. Thank you. Welcome to Earth. Para gaganahan Kadi. Di lamaya ha. kay kagurangan. Dire baga ita akong sugad nga to adi ka mo di. Yan. Kadi dili kita di.
Didi kita day. Atubang kita akon. Ano ni mong ngaran? Ha? Roslyn. Pero kay babae ka. Kaya nang lano ni mong payong. Payong nalat imo ha. Ayaw nalat tumbler ha. Oo. Payong. Baratuhon lang niya payong pero herote ha. Roslyn ha. Maupay na nit bagakuan. Sige, tikan ito natin sangkay nga taga Jurassic Park. Oh, di riyan napakilala ha. Tapos, ano ha. Oh, adiman. Burtanin tubig ha. Ayot to ba ha. Balitaw ha. Ito. Nakikita ko yung baga business in commerce. Oh, business woman ini niya. Sunod ha. Oo, sige, salamat sa iyo. Mula ito ha. Thank you. Ansan kay mga engkanto nga ilin. Thank you. Thank you. Ma'am, ma-intro lang ako. Ma'am, thank you. Ma'am, ani pagtugot niyan. You're welcome. Okay, sige. Basta ito. What, sir? Oh, yes. Oh, sana ano. Parehas si kuan hi Ma'am Lilia. Andito kang Balisara. Actually, Mamilian. Opo. Oh, last Friday, nagpapong kami dito is na. Wow, sana kami Ngatanan nga so sana ano pa. Dili kita nasabot ano. Thank you. Sige, maano Yeah. na lang imo ko ani imo account. Yay, thank you. Madudod niyan. Oo, sige. Mababantad ang kalag. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Amo ngayon yung diskulaan itong Tugop Elementary School. Under gihapon niya ito na Tanawan 2 District. Super ano, pahingan ni talaga. Pakasulod ko pag gihapon ni din eh. Pati gihapon na dito halapay. Uy, gidaw, tabi apo ay. Aga pa man niya marites. Agbabantay balit. Ito niya, no? Masarit naman kita. Aha, man. May Tugop Elementary School, a place where learning is fun. So mamimiling kita ira. Kanang principal ha, ira principal. Hinon ngaran hadto? Ma'am? Ma'am Yen, oo. Ma'am Desiree. Oo. Kilala ka man. Nakilala ka man. Ha? Tikita kami. Tigkita ka? Oo. Eh. Oo, tutatawag ka niya, Ivan. Ivan. Oo. Isakto. Ha? Sticker. Kamu latak tatagan niya doon, ha? Ayaw pag-idol. Magsamkila kita. Dire pwede na idol ha. Direct sa dangig idol ha. I'm a bad. Ayaw mabad. Wow. Direct ko idol ha. Sangkay ha. Sangkay. Amo nga ni ngaranan ni sangkay tunyo. Nakong kagit. Waray na. O sige ha. Bigutin na lang. So nakasarit kita ka Ma'am Desiree Bibian Banyol dinha barangay dinha Tugop Elementary School under ininhira ito na Tanawan 2 District. So far base na atong pagpakianam temporarily kay tiba kuno may din kuno mga pahabol may din hinira 125 pupils from kinder to grade 6. Kataliwan, may dalot nira din ni pipito nga mga maestra. Oo. Lawe. Ayan, maestra na liwat. Ha? Okay. Good. Good job. Very good. Wala ka daw, tulagit na guliyat pa ito na. Okay. Kaya ka muna kilala. Kita kami tim video. Maupay, diri. Maupay. Basta para hay yung kabataan maupay. Ha? Ang salit eskwela maupay ha? Ala ka talaga kito. Ano na ka mag-grade? Shout out mga grade 5, mga kuanin hira, very successful student in hira pagka
sunod, may dinhera mag-abogado, mag-architect, mag-engineer, may mga businesswoman. Uy, siman ka! Mara ka lumangoy. Kay di rin man itong ginto tagalangoy. Importante, marang ka mag-mekaniko. Mekaniko itong kuan, dag ko nga mga Oh, adi na day ma'am, anay ha, di na mayas. Tawagan namin, Jerby. Ano na, makuha na dudwa nga babae. Okay, sige po ma'am. Hello, guys. Aris, sticker. O niyan, anay ha, di na may ha. Okay. Basta magsangkay kita. Lagad mga pans. Pans. Okay, pans. Oh, si thank you lang kita ha. Oh, warita kari kung kaninon pagnahatag. So anong tuning ngaran? Rizal. Ha? Rizal. Raiselin, ikaw? Oh, Karen. Ikaw? Jerby, yan he? Oo, so kamunal bahala ito na ading batos na nakakunin. Antika nga Prince Hypermart na may danira pahatag. So ginatag ta na lahir. O si thank you, anay kita, thank you. Tikang ito na natong sangkay ha, Jurassic Park ha. Sige, thank you. Bye bye. O ito na, rekon na. Hinay. Sticker. O sige na, mapakatita at motor. Kogihap. Pag ginawa, kita unta ha, kung kay Gute, ori kita makagdara. Meron na itong tiging pupos niyan, yan dilamay. Mau pa yan ang tiging pupos dito, adi man. Mau pa yan ito. Ay, dilamay haman, mau pa yan. Ano ya, bangin diri makos. Ano ya, oh. Ano ya. Thank you. Anay. Ay, paguliat. Kanina po. Ano yan, babae. Ako. Kanina po. Kanina po. Waray na. Ayaw na. Wala, ha? Waray na. Waray kita makagkuhan. Kinaya kitang luto kay kakulop 100 million ba daw. Di rin na nga baratuhon man. Mo totoo tim. Kuan balik ka na relson na. May danya tumbler. Okay. Thank you ma'am, thank you. Okay, so nakagsarit na kita. Gasi ko may da, gasi ko kuan kay dudo na lang pa yung usala tim anak. Babae. Ay, okay. Adim pink. Pink na tumbler ba daw? So waray na of course kuan ano. Thank you ma'am. Nana. Totoo dollar. May nakabuhaton nga maupay. Pag nga marauton. Labi na kung maraut. Makadiya ka man thank you. Ay nakabuhaton nga maupay. Mamarauton. Magbuhat nga ni Gap. Labi na. Hindi ka nagdidelete. Iupod ko yung vlog. Ay, oo, sa payan mo, patron na iyo. Sige po. Anay. Oh, anay, na-spill ito nila. Ha? Ano, may dito nila tumbler? Okay daw, mo pa isak mula, adi ka tagayo. Gido. Ay, magbukto nila. Magpatod. O sige, imo adi. Thank you. Bado tadi makakuan maawa. Mas baby. Adi ni mo. Wow, thank you. Kanan ko nito na. Thank you. Ano ton? Wow,
Mga picture pa. Okay. Thank you. Tingnan ito na itong sangkay nga. Akuan. Oo. Oo, may lang kayo nagtubag. Kanina ako sa dito mga bata may tugop. Kanang parapol. O di rin parapol. Gift card ba? Kanang suki. May galahiton. Nagamitan. Wala na pag-record na natin paghatag. Pero anyway, at nag-retake kita. Mano, baratuhon la iton. Iton nga itong pinanahatag. Pero timos iton nga talon, ginmalahi mo ang tagdumara. Dirigan mo pa nga magyayakan ka nga sakto maagi ako. Nga baratuhon man la iton. Payong. Okay na, labaw din nakbag. Payong talon. Kasi lang ginawa ko. Ay, bagsugan kay malahi mo ito ng tagdumara. Anyway, we cannot please everybody mga sangkay. Isa lang itong baratohon pero nakagagamitan. Ginsugad iton para magsarahit. Okay? Arkiling, hoy! Day! Ano? Ikain ka. Mauli ka na. May daka tumbler. Buktahanin tubig. Tatagan tayo ka, okay na. Wala, hindi na hatag ininaim. Hindi ka natong sangkaya kuhan. Jurassic Park. Hindi mo nala. Buktahan tong tubig ha. Tingin ka man, masakay ka. O dire, nahadlok ka, magsakay. Sige hinay ha. Ay, miharan. Sige, hinay ha. Ikamusta ka kan Sir Dindin Perez? Sir Din Perez. Sige ha. Ikamusta mo ako, Tagalog ka. Kumakain ka ng salitang ugat. Kumakain ka ng salitang ugat. Kumakain ka ng salitang ugat. Hindi, okay. Ako bungang araw. Okay. Ada naman sangkay. Sugarong tala na ipadawan ninin. Kikinahog kita hit man pansit. Sugarong tala na ha. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabiling laghihap nga iubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa, chup chup. Bilan. Warita na liwat trabaho. Warita na liwat trabaho na. Kaya manood nato last nga batch. Okay. Balita umano. Thank you. Akong sangkay di Jurassic Park. May God bless you always. Thank you. Okay.